Ay hala, umaapot. Hello everyone! Welcome to my channel. So for today's vlog, gagawa naman tayo ng chicken inasal ala Mang Inasal. Excited na ba kayo? Tara, let's start! Ang kailangan natin sa paggawa ng chicken inasal ala Mang Inasal ay ang mga bawang, sibuyas, luya, lemongrass, oyster sauce, soy sauce, syempre ang suka, magic sarap, brown sugar, at black pepper, at syempre ang ating chicken. So, ang una natin gagawin, imimix muna natin yung mga ingredients sa isang bowl para mas malasa siya bago natin ilagay sa chicken. Ayan, hindi ko alam kung bakit whisk ang binigay nila sa akin panghalo. So, pwede na yun. Basta mahalo lang natin siya gradually, evenly. Yes naman, English yun, sis. Ayan. Mix lang lahat ng ingredients sa isang bowl. Since nahalo-halo na natin lahat ng ingredients, pwede na natin siyang i-mix sa chicken. Naghugas ako ng kamay, guys. Saka natin siya. Ayan, okay na yung chicken natin. So, after nyan, i-chill muna natin siya. Hayaan muna natin siya sa fridge ng 5 hours pataas para mas masarap. Ayan lang. Lagay muna natin sa freezer. Ayan, after 5 hours, balikan na natin siya. Tignan nga natin. Ayan, okay na. It's ihaw-ihaw time. Ayusin ko lang, babalikan ko kayo. Yan, iihaw na lang natin siya kasi nakapagpabaga na ako kanina. Ihaw-ihaw time. Alam ko kasi, namimiss nyo na to eh. Namimiss nyo na kumain sa Mang Inasal, diba? Kaya ayan, nag-ready na ako sa inyo ng tutorial. Gagawin nyo na lang para hindi na kayo lalabas ng bahay. Plus, only rice pa talaga sa bahay nyo kasi. Promise, masarap talaga to. Lasa talaga siyang Mang Inasal. Na-try ko na to eh. Ngayon ko lang siya i-video. Para sa inyo, ngayong quarantine days. Ingat kayong lahat.
So, hayaan muna natin siya dyan ng mga 30 minutes. Tapos babalik-balikan ko na lang. Hello, maapoy. Paulo, maapoy. Pa-check nga, baka sunog na. First time ko kasi to guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. First time ko na ako ang mag-iihaw. Hello, mukhang nasusunog na siya, Paulo. Pa-check. Oh my gosh. Oh no. Ayan, medyo sunog na yung balat niya. Pero hayaan nyo na. Masarap naman yung ano niyan eh. Tsaka kahit ganyan siya, hindi naman siya mapait. Kahit medyo sunog siya. Loko. Tinitigan ko lang kasi. Hindi ko naman binaliktad. Gigigil ako sa sarili ko eh. Iba yung nagawa sa akin na itong quarantine, guys. Nagtatry na ako magluto-luto. Magpa-practice na ako, ganon. So, ayan na po yung sitwasyon natin ngayon. Ito na po yung inihaw natin ng 30 minutes. Tikman na natin. Lasang Mang Inasal ba talaga to? Ano, bet? Lasang Mang Inasal nga! Rice, please! So, yun lang po. Thank you for watching. See you on my next one. Bye!